Pinoy Bus Driver TV. Magandang hapon mga kapagsit. Nandito na tayo sa Dap-Dap Fair, Allen Ordo Samar. Ito, nakasampa na tayo sa barko mga kapagsit sa Pirimaskat. Matawid tayo ng Matnog, Bicol. Alas 4:30 ng hapon mga kapagsit. Ito, naglulunin ng Pirimaskat. Kapagsit at hang. Kaya natin mga pasayar dyan mga kapagsit. Balis tayo sa Mag-Alauna. Alauna yata yun, sa Calbayog. Yes, wala ito rin, naka-parking na kayo. Kunti lang ang sakay nito, kunti lang, kunti tayo. Ayan yung mga pasayro sa takasot. Aduh, si Bicol Sarogo. Papunta sa Santa Clara si Pintados. Pintados pupunta sa Santa Clara yun. Nandiyan lang kasi yung Santa Clara ito. Santa Clara yung pier dyan sa Kubasan. Yan yung San Antonio. Yung sa likod, yung Kapul. Labi yung pasayro natin, di ba nagsiyakyan? Nagsipasok. Ay, ito mga pusit, paalis na ang Pirimaskat. Wala na yung kakarga. Yan, sinigaw, nagkano na sa ticket. Bye-bye, Allen. Pupunta na kami ng Matnog, Bicol. Kunti lang karga ng kupset, kunti lang pangarga. Alas 6:40 na lang yung kupset, alas 5:40. Kaya medyo madilim na kupset natin. Ayan, kita naman natin ang Matnog. Kaya lang malayo pa yan.
Lapas ka dito eh, sa Lubungan. Matnog Tuwalin. Buset. Dito tayo sa Matnog. Eksakto alas 7:05 ng gabi na, aming kabuset. Tumawa na tayo dito. Galing ng Allen Dapdap Port. So. Magalaw ang barko, aming kabuset. Magalaw. Eh, maalon ni kabuset. Ganteng. Kabuset ganteng. Dami na pangarga ni kabuset, mga tracking. Ayaw pa yung tumama. Kahit tayo may kabuset. Kabuset na tayo. Maliwanag ang buwan, may kabuset. Kaya pabor ngayon sa mga binati, binata at saka talangka. Folks na tayong Merry Christmas sa inyo lahat. Happy New Year. Marami na napapag-year, may kabuset.
dinadala na po sana naman tayo mag-New Year ito. Kasi bukas, pipili naman tayo. December 27, pili tayo mag-Kapuset. Bukas, mga alas 8 na umaga, doon naman tayo sa Pasay. Mag-Kapuset. So, mga alas 10. Kaya nakamalis tayo ng isang barko ng Kapuset. Kaya tayo sa Santos. Alon pa po sa tayo. Baba na si Juan Torre. Ang dagat ni Kapuset. Kulang na mga ilaw natin ni Kapuset to. Mga bundi na. Kailangan naman palitan ng Kapuset na yun. Uy! Sana all. Ala. Picture ba mo na? Siyempre. Dagat eh. Oo, diretso ano. Dito kasi panganyan eh. Dapat patag lang, di ba? Oh, ligtas na. Dito tayo. Kundi naman ating isang clearance light mga buset sa taas. Buset natin, bakit napupundi yan? Dami na kulang sa mga ilaw. Dami mga pangarga mga buset.
Yan na rin yung mga ano mga kapuset, yung mga clearance light, red light.